What's up mga idol? Welcome sa ating YouTube channel. Tatlo sa pinaka best sports naked bikes here in the Philippines. Yan po ang category ng 150 hanggang 200cc mga idols. Yan po yung ating feature po sa inyo. Again, itong pinaka astig na mga street fighter bikes na to, sino po ba ang inyong pipiliin dyan? Well, tatlo to sa pinakasikat at pinakamabenta na rin na units dito sa atin sa Pilipinas. Ay unang-una na dyan yung ating Yamaha MT-15 naked sports bike. Pangalawa itong KTM Duke 200. At syempre pa, hindi pa uhuli ang Suzuki GSX S150. Sa tatlong gwapong bikes na to, sino po ba mga idols ang inyong pipiliin dyan? Of course, depende po sa ating taste, depende po sa ating paggagamitan, at syempre pa, depende po din sa ating bulsa. Of course, may kanya-kanya silang features, mas moderno, mas mahal po yan. Mas maraming features, of course, mas malaki din ang dinagdag na presyo dyan. So mga idols, dito sa tatlo na to, i-compare po natin yan lahat at bibigyan ko kayo ng eksaktong specs and features niyan. Ngayon po, dyan na po tayo magdi-decide kung sino po ang para sa inyo. And I'm sure mga idols, makapag-decide na kayo kung sino po ang pipiliin nyo sa tatlong ito na sports naked bike. Para sa Yamaha, meron tayong MT-15 street bike, meron tayo sa KTM with the Duke 200 sports bike, at ito nga po, Suzuki GSX S150. So mga idols, bagong lahat, pakipindot po yung namumulang subscription button na yan. Subscribe na kayo sa ating channel. Huwag niyo pong kalimutang pakipindot yung notification bell para lagi kayong updated. Unahin na po muna natin sa comparison ang mga presyo po ng mga motor na to. Para po sa 2021 model na MT-15, ang kanyang SRP 159,000. Kung gusto niyo ng installment, 32,000 po i-prepare natin dyan. Again, para sa GSX S150, 124,800 para sa SRP. Down payment niyan, 18,800 naman. At sa KTM Duke 200, SRP price 178,000, 20% down payment, all in 44,000 pesos naman. So mga idols, kita nyo yung mga color combination nito. Again, ito pong ating Yamaha MT-15. Titingnan natin yung kanyang engine specs. 155cc liquid cooling, single overhead camshaft, may fuel injection na rin yan, at 6-speed transmission. Pwede nyo i-start yan via electric, at equip po ito ng BVA or variable valve actuation. Plus, meron din po siyang assistant sleeper clutch. Abangan po natin yung kanyang 2022 version, yung pong MT-15 version 2. At yung kanyang maximum power, 18.5 HP, maximum torque, 13.8 Nm. Top speed po nito, 130 km/h. Ganun po kabilis yan. At syempre para sa atin namang Suzuki GSX S150, kung titignan naman po natin ang kanyang engine specs, ito po ay 147.3cc fuel injection, liquid cooling din po ito. Plus, ito po ay naka-double overhead camshaft. Siyempre, napakalakas niyan. At meron siyang 4 valves mga idol. Single cylinder din siya. At yung kanyang transmission, yan po ay naka 6-speed. Ang best po rito, meron po siyang starting ng kick at electric. So, dalawa po yung ating starting nito, kick at electric. Pagdating naman sa kanyang maximum power, almost 19 HP, 18.90 HP po yan. Maximum torque, 14 Nm. Ganun po kalakas itong ating GSX 150 na to. At yung kanyang top speed, approximate lang po 130 to 135 km/h. Well, pagdating naman po sa ating KTM Duke 200, kita naman po natin yung kanyang engine specs. Yan po ay merong 199.5cc liquid cooling din po ito, 1 cylinder, 4 stroke, 4 valves, fuel injection, Euro 5 compliant with 6-speed transmission. Pwede nyo pong i-start to via electric lang, at kanyang maximum power 26 HP, maximum torque 19.5 Nm. Napakalakas po nitong makina nito. At pagdating sa kanyang top speed, 142 km/h. Kitang-kita po ninyo na ahead po itong Duke 200 ano. Pagdating sa kanyang chassis, suspension po ng MT-15, yan po ay naka KYV brand inverted forks or upside down forks. Gold color po siya, napakaganda ng kanyang itsura no. At sa suspension sa likod, monoshock with a swing arm. Ganun po kaganda ang mga nilagay na suspension para po sa ating MT-15 sports naked bike. Pagdating naman po sa ating Duke 200, front suspension niyan naka upside down fork din. WP Apex 43 po ang kanyang brand. At syempre pa, mas maganda ang laro niyan. Of course, ang WP Apex po ay mga premium brand din na suspension. Sa rear suspension, same po na brand. At yan po ay naka monoshock via swing arm din.
At mga idol nga pala, meron tayong FB page, Boy Salabaria. Like and follow nyo po yan. At pagdating po sa ating Suzuki GSX S150, suspension po nito, naka-telescopic perks po siya. At pagdating sa likuran, same with the monoshock via swing arm. So mga idol, sa ating Suzuki, telescopic lang po ang harapan, kaya po mas mura po ang presyo niyan. At syempre itong ating MT-15, pagdating po sa kanyang braking system, naka-disc brake po ang harapan with 2-piston caliper. Hindi po to equipped ng ating anti-lock braking system. Pagdating sa likuran, ganun din po, naka-disc brake with single piston caliper. Ang ating version 2.0, yan po yung lalabas na susunod na model niyan ay naka-ABS na po mga idols. At pagdating naman po sa Suzuki GSX 150, titingnan natin yung kanyang braking system. Yung harapan niyan, 2-piston caliper din na hydraulic disc brake. Naka-pedal style po yung kanyang design. At yung kanyang namang likuran, same with the pedal style na disc. Yan din naman po ay naka-single piston caliper. So mga idols, ito pong ating Suzuki GSX ay wala pong ABS. Hindi po siya equipped ng anti-lock braking system. Let's go for the KTM Duke 200. Again, yung kanyang harapan ay naka-oppose 4-piston Baibe brand na disc brake. No? Yan po ay 300mm ang sukat ng disc. Equip po siya ng ABS, anti-lock braking system, pati rin po sa likuran, meron din po siyang ABS mga idol. So, mas solid po ang ating braking system sa KTM Duke. At syempre mga idols, dahil mahal na po ang gasolina ngayon, titignan din po natin ang pagkakakomparison nila pagdating po sa mileage at fuel tank capacity. 10 liters po para sa Yamaha MT-15 at 40 km per liter naman ang consumption. So medyo matipid po ang ating MT-15 pero konti lang po ang may kakarga natin na gas dyan, 10 liters. Pagdating naman po sa Duke 200, 13.4 liters naman po. Marami-rami po tayo may kakargang gas para sa ating Duke 200. At ang kanyang consumption, 35 km per liter. Dahil mas malaki yung makina niya, mas bumaba yung ating kilometer per liter. Pagdating naman po sa GSX S150, 11 liters po ang kanyang gas tank. At yung kanyang consumption, mas matipid to, 49 km per liter. Ngayon mga idols, alam na natin kung sino yung pinakamatipid sa gas. Pagdating naman sa seat height, 810mm po ang MT-15 at ang kanyang bigat 138 kg. At sa Duke 200 naman, ang kanyang seat height 822mm at yung kanyang bigat naman po ay merong 159 kg. Mas mabigat po yung Duke 200 natin pero mas mataas din po rin kanyang seat height. Pagdating sa Suzuki GSX-S, siya po ang pinakamababang seat height 785mm. Mas kayang-kaya po ng mga average Filipino rider to. At yung kanyang bigat naman ay 130 kg. So pinakamagaan po ang ating Suzuki GSX 150. At mga idols, pagdating naman po sa mga ilaw, tingnan natin ang Yamaha MT-15. Yan po ay naka-projector light. LED po ito, pati yung kanyang daytime running light. Pero pagdating po sa signal light, yan lang po ay halogen bulb. So sa likuran din, taillight po niya ay naka-LED rin. So itong ating MT-15, pagdating sa mga ilaw, talagang hindi pa uhuli. Very bright po at very illuminated ang ating ilaw dyan, lalo na sa gabi. At pagdating po sa design ng ating headlight sa Yamaha MT-15, very modern po yung kanyang itsura, very aggressive. Tingnan naman po natin ang Duke 200. It features daytime running light na LED. Yan sa gilid niya, nakailaw po yan. LED po yung kanyang DRL, anong tawag nila dyan. Pero pagdating po sa headlight, halogen bulb lang po yan. Pero yung mga signal indicators niya, signal light, lahat po yan ay LED at yung kanyang tail light. Well, pagdating po sa ating Suzuki GSX-S, ang kanya naman pong DRL ay naka-LED rin at yung kanyang headlight ay LED din po. Pero pagdating po sa kanyang signal light, yan po ay naka-ordinary halogen bulb po. Yung kanyang taillight, LED rin po ang ilaw ng ating GSX 150. Tingnan naman po natin yung kanilang mga instrument panel mga idol. Para sa ating Yamaha MT-15, ang kanyang instrument panel, yan po ay naka-LCD. LCD po siya. Yan po ay digital na rin at talagang lahat ng information ay makikita na natin sa kanyang LCD panel. Yan po sa Yamaha MT-15. Well, kung titingnan naman po natin ang Suzuki GSX 150, yan naman po ay fully digital meter panel. Meron din po siyang shutter lock para sa safety na rin po ng ating motor. Kita nyo yung kanyang shutter lock dyan. Ayan po yung ating instrument panel, fully digital para sa ating GSX 150. Kitang-kita nyo na lahat ng information nyo dyan. May gear indicator din to, speedometer, clock at iba pa. Well, sa atin naman pong Duke 200, yan din po ay fully digital instrument panel. Yan po yung kanyang itsura. At syempre, lahat na rin po na information. Meron din po siyang gear indicator dyan. So mga idols, para sa tatlong street bikes na to, Yamaha MT-15 at itong ating Duke 200 at Suzuki GSX 150,
makikita natin yung pagkakakomparison nilang tatlo. Pagdating sa presyo, sino po ang pinaka-affordable? Siyempre si Suzuki, 124,000 pesos lamang siya. Pagdating naman po sa Yamaha, medyo mahal din po siya para sa 155cc. Sa ngayon po, 159k ang kanyang presyo. Pero abangan natin yung 2022 model, yung version 2. Malamang po madadagdagan yan dahil meron na pong equipped na anti-lock braking system yon at meron na ring USB charger. Para naman po sa ating GSX-S, siyempre pa, sana malagyan din na ito ng ABS at iba pang magagandang features. So yan po yung ating magiging comparison para sa tatlo na to. At para sa inyo mga idols, siyempre kayo po ang pipili, kayo po magbabayad at siyempre makakasama nyo yan. Dapat happy kayo sa mapipili ninyong street naked bike na to. So mga idols, salamat po at sana nagustuhan niyo itong ating features for today. Tatlong best sports naked bike sa atin sa Pilipinas. At syempre po, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Pakipindot yung namumulang subscription button na yan. At like and follow niyo yung ating FB page.